So for Chapter 5, hypothesis testing, after natin malaman kung paano nagko-compute ng interval estimate for population mean, sample mean, and population proportion, i-discuss naman dito kung paano tayo nagtetest ng hypothesis. So we will explore hypothesis testing, which involves making conjectures about a population based on a sample na pinili natin from the population. Okay? Kasi yung hypothesis, it is a very important part ng kahit anong experimentation, kahit anong study or research. Kasi hindi tayo makakapag-conduct ng experiment kung wala naman tayong gustong i-prove, wala tayong kine-claim na tama, and wala tayong gustong patunayan. Okay? Kaya kung magagawa kayo ng paper, very important na i-check ang hypothesis. This is often used in statistics to analyze the likelihood that a population has certain characteristic. Katulad nung diniscuss natin last time, ang characteristic natin ay women, yung example sa proportion. So titingnan natin, ano ba yung probability or ano ba yung chance na ang majority ng ating participants ay women o kaya men. And syempre, titingnan din natin kung ano ba yung effect nito dun sa ating pag-a-analyze or paggagawa ng interpretation. So for example, ang certain characteristic natin, halimbawa ang participants ay kayo, students ng Statistics and Probability from AMA. Ang certain characteristic na gusto kong itest ay yung average. Ang gusto nating malaman dito, meron bang particular average or majority ng students na may average na 85 sa lahat ng grade 11 students from AMA. Okay, so yun yung gusto nating i-prove. Meron tayong tinitingnan na isang characteristic. Okay? And para ma-compute yon or para malaman yon, ang tawag doon ay hypothesis testing. Okay, by definition, statistical method that is used in making statistical decisions using experimental data. Dito naman, katulad nga nung in-explain ko kanina, this is usually used in statistics para makapag-provide tayo ng decision whether to accept the hypothesis or to reject the hypothesis based dun sa ating data na ginawa natin from the experimentation. Okay? Yan. So, katulad nga nung nabanggit ko kanina, sa hypothesis testing, meron tayong different ways on how to analyze the hypothesis, whether to accept it or to reject it. Okay? So, tuturuan ko kayo kung paano mag-develop ng hypothesis. I'm sure familiar na kayo sa paggagawa ng hypothesis. Kasi during junior high school, di ba, na-encounter nyo na yung term na hypothesis sa science. And then, junior high school din, tinuruan na kayo kung paano gumawa ng thesis or ng research paper. So, I'm sure maalam na kayong gumawa ng hypothesis. Pero dito kasi, iba yung pagde-develop natin ng hypothesis. Gumagamit lang tayo ng symbols para hindi masyadong mahaba. Pero sa real life na research paper, real life na study, syempre sentence pa rin yung gagawin nyo. Okay? And kapag gumagawa kayo ng hypothesis, dapat meron tayong supporting theory kung saan ba natin nakuha yung hypothesis na yon. Okay? Hindi lang kayo pwedeng mag-assume na porket ito yung gusto mong result,
yun na yung ilalagay mo sa hypothesis. Lahat ng ilalagay natin doon ay may basis. Okay? That is the tentative guess. Kaya nga, di ba, ang hypothesis, ito yung tinatawag na educated guess. Kasi meron tayong theories na nagsusupport sa gagawin nating hypothesis. And then, tuturuan ko din kayo mag-calculate ng or mag-analyze ng test statistics using the Z value or the Z formula. Ito yung ginamit natin sa chapter 2. Kung tandaan nyo pa yung formula doon, i-apply natin yun later. Yung paggamit ng Z. And then, tuturuan ko din kayo kung paano mag-identify ng error or ano ba yung reasons kung bakit ire-reject natin ang null hypothesis. And magagawa po natin yon dito sa ating 3 methods. Meron tayong traditional, p-value, and confidence interval. Sa confidence interval, hindi na tayo magfo-focus dito kasi ito na yung diniscuss ko last time. Kung paano yung process, ano yung gagawin nating computation or solution para dito, katulad lang din po yung na-discuss ko last time sa interval estimate. Okay? And then, traditional and p-value, this is the same, nearly the same. Meron lang certain differences, pero sobrang konti lang. Yung traditional kasi, so from the word traditional, the classic method or yung ginagamit ng mga datihang researchers, professional researchers or scholars. Pero dahil nag-innovate yung technology natin, nagkaroon ng modern computer, nagkaroon tayo ng Microsoft Excel, nagkaroon tayo ng SPSS, kaya na-invent ang p-value. Okay? Sa traditional kasi, manual, yung steps natin doon, kompleto, detailed, and manual tayo nagko-compute. Kapag p-value naman, input mo lang yung data sa Excel o kaya SPSS, lalabas na agad yung ating value. Okay? And then traditional method, so yung ginagamit na method before ng researchers, kaya ito yung mostly na ginagamit kasi parang nag-adjust pa lang tayo sa paggamit ng p-value. Ang difference kasi nitong dalawa, hindi tayo nagfo-focus sa critical region. Critical region, ibig sabihin, yun yung unsafe na region. And doon natin pwedeng i-reject ang ating hypothesis or yung claim. Sa traditional kasi, kung tandaan nyo pa last time, may nabanggit ako about significance level. During week 11, dito nakafocus tayo sa significance level. Yung error na na-discuss ko last time, like 1%, 5%, at saka 10%. Ito yung alpha natin, 0.01, 0.05, and 0.10. Okay? Pagdating sa p-value, since computer-generated na yan, hindi na tayo nag-establish ng significance level. Kasi ang nagko-compute naman dyan, statistician. So yung statistician, hindi na siya magfo-focus or hindi na niya kailangan mag-establish ng significance level. Kahit yung p-value na lang mismo, makakatulong na yon para mag-test ng hypothesis. Sa traditional, dito tayo nagbe-base. It's either 1%, 5%, or 10%. Commonly used, 1% and 5%. Very rare na ginagamit yung 10%, especially sa mga sensitive issues, health issues, o kaya materials or machines na ginagamit or merong great cost. So, yun po, ginagamit doon 1% or dapat mas mababa pa. Halimbawa, 0.1%, 0.5%. Ito ay percent, ha? Iba yung decimal na 0.01,
at 0.05. 1%, ito yung 0.01. 5%, 0.05. 0.1%, ito yung 0.001. So take note dito ha, pag mas madami yung number of zeros, ibig sabihin mas mababa yung value. Okay? Kaya sa mga products pertaining to health ng tao, di ba kadalasan ang ginagamit doon na confidence level ay 99.999%. Okay? Ito yung dito sa 0.1%. Kasi kailangan ko konting error lang yung makikita natin. Okay? So, yun yung differences between traditional and p-value, but the process is nearly the same. Wala namang masyadong pagkakaiba. Statistical hypothesis. It is a conjecture about the population parameter. So, ibig sabihin, ito yung tentative guess natin. Kung i-compare natin ang population parameter 1 sa population parameter 2. Kasi 'di ba, sa ating study hindi lang naman tayo nagfo-focus sa sa iisang variable. Marami tayong na-discover na variables and ang kailangan nating gawin is to analyze each variable and ano ba yung relationship between the variables. Ano yung relationship between dependent and dependent. We have two types. Parang nabanggit ko to during the discussion sa research. Null hypothesis and alternative hypothesis. Ganito lang tayo gumagawa ng hypothesis. Okay, symbol lang, more on notation. Pero sa real life study, naka-sentence form po yun. Okay? Ang kailangan naman natin tingnan dito is kung malaki ba yung difference or maliit na difference. Katulad dito sa symbol na ginamit. So first, we have the null hypothesis. It assumes the observation is due to a chance factor. So meron lang tayong basis, pero hindi pa tayo nakakapag-conduct ng experiment. Yun yung tinatawag natin na null hypothesis. Kapag sinabing alternative hypothesis, it shows that observations are the result of a real effect. Alternative, so from this term, ito lang yung alternate or pwedeng pumalit sa null hypothesis kapag ito ay na-reject. Okay? Kasi usually sa mga study, yung null hypothesis, ito yung ating claim. Pero I'm not saying na hindi natin kine-claim ang alternative. Okay? Kalimitan lang sa problems, ang kine-claim natin na tama ay ang null hypothesis. There are some cases na nare-reject ang null hypothesis. Therefore, ang magiging claim na natin ay alternative hypothesis. Okay? Kasi dito na natin makikita yung real effect ng ating experimentation or ng survey. Null hypothesis is denoted by H sub 0, HO. HO ko na lang babasahin para mas madali. And then alternative hypothesis naman is H1. Sa ibang books, ang makikita nyo po dyan, H sub A. Or hindi ko lang sure sa module nyo. Pero yung HA at saka H1, pareho lang po. Okay? Kapag H0, ibig sabihin, there is no significant difference between the two population means, etong mu1 at saka mu2. So since they are equal, ibig sabihin pareho lang ang kanilang value and we have no significant difference. Okay? Pag alternative hypothesis naman, yung computed population mean 1 is not equal to the computed population mean 2. Ibig sabihin, there is significant difference between this one
and this one. Kaya ang sign natin dyan ay not equal. Okay? So, ganun tayo maggawa ng hypothesis sa using this one. Pero kapag naman sa real life na hypothesis nyo, gagawin nyo lang itong sentence. Halimbawa, there is no significant difference between U1 or mu1 and mu2. Ang ilalagay mo doon yung variable. Okay? Dito naman, there is significant difference between mu1 and mu2. Kaya ang kadalasan nating claim ay ito. Okay? Kasi ang kailangan nating ma-prove equal itong dalawa. So those are the hypotheses. And alam nyo naman yung importance ng hypothesis. It provides a general framework of what we are testing and how are we going to perform the test. Again, hindi po tayo makakapag-conduct ng study kapag ang ating hypothesis ay hindi valid. Even though tentative guess lang naman yon, kailangan meron tayong supporting details or theory na makakapag-support sa ating gagawing study. Okay? Level of significance. It refers to the degree of significance in which we accept or reject the null hypothesis. So, katulad nga ng nabanggit ko kanina sa traditional method, mahalaga na alam natin yung significance. Pipili tayo ng level of significance kung kailan natin i-accept or i-reject ang null hypothesis, given that the null hypothesis yung ating claim. Okay? Next, meron tayong tatlo. It is denoted by alpha, katulad ng sinabi ko kanina. 1%, 5%, at saka 10%. If the population parameter and the sample statistic differs very large, we need to reject the hypothesis. Okay? And malalaman lang natin yon kung malaki ba yung differences nila once we apply the level of significance. So, saan ba ito ginagamit? Malalaman po natin kung gaano karami, gaano ka-strong na evidence yung kailangan natin in order to reject the null hypothesis. Hindi tayo magbe-base sa isang trial lang. For example, ang average grade nyo for statistics ay 85. Tapos, meron akong randomly selected student na ang grade niya ay 80. Since ito yung average, ibig sabihin they are not equal. Ibig sabihin po, i-reject natin ang null hypothesis. Okay? Pero, meron tayong titingnan errors. Since ito, iisa lang na trial, hindi natin kaagad i-reject ang null hypothesis. Okay? Kailangan mag-ipon tayo ng trials, mag-ipon tayo ng students na may grades na mas mababa or mas mataas sa 85. Halimbawa, yung participants today, ang grades nyo ay below 85 at saka greater than 85. Ibig sabihin, kung kayo ay marami, automatic i-reject ko ang null hypothesis. Pero kung nag-iisa lang na student ang may 80 na grade, tapos the rest ay 85, automatic i-accept natin. Okay? Hindi tayo magbe-base sa iisang trial lang. Yun yung importance ng level of significance. Whenever we test hypothesis, null o kaya alternative, we must decide on how much evidence is necessary in order to reject the null hypothesis. The stronger the evidence para i-reject ang null hypothesis, the better. Okay? And again, ang ginagamit natin doon is significance level. So, yun nga, ang common na ginagamit natin, 1% and 5% in real-life problems. Kapag 10% po, ibig sabihin we have no insufficient or we have
insufficient evidence, so i-accept natin agad ang null hypothesis. Pag nagde-defend kasi kayo, ang goal nyo, magkaroon kayo ng strong and many evidences para i-accept ang null hypothesis. Kasi ito yung claim nyo. Ito yung kiniklaim yung tama. That's why ito yung dinedefend. Ang goal naman ng panelist nyo, makahanap ng butas para yung claim nyo is i-reject nila. Okay? Sila yung mag-pursue para i-reject yung null hypothesis. Therefore, kapag 10% yung ginamit mo, automatic i-accept. Pero kapag gumamit ka ng 1% na significance level, parang 50-50. May chance yung panelist mo na makahanap ng butas para i-reject ang null hypothesis. Pero since kayo naman, as the researchers, kayo ang nagko-conduct ng study, kayo ang nagko-conduct ng experiment or survey, mas gamay nyo or mas alam nyo yung magiging result. Okay? That's why kumukuha ng statistician para ma-analyze ng mabuti yung numerical data. Pero kung hindi, kasi ang alam ko, merong bayad sa mga statistician. Kaya kung kaya nyo naman na pag-aralan using Excel or SPSS, pag-aralan nyo para hindi nyo na kailangang gumastos para sa statistician. Okay? Para mas gamay nyo or alam nyo yung computation kung ano yung lalabas na result. Okay? So that's the level of significance. We have the critical value, critical region, and the non-critical region. Critical value, the value that separates the critical region from the non-critical region. So if this is the normal curve, kung ito ang ating normal curve, yung mean ang nasa middle part, let's say nandito ang critical value, ibig sabihin, ito yung magdi-divide sa critical region at non-critical region. Meron tayong part A, itong part na to, tapos itong part na to. Kasi ito yung nag-divide sa kanilang dalawa. Ano naman ang critical and non-critical? Kapag sinabing critical, range of the values of the test value that indicates that there is significant difference. Ibig sabihin po, if this is the critical value, halimbawa ito yung ating critical region. Ibig sabihin, doon natin pwedeng makita ang error. Okay? Kapag ang computed value natin ay nakalocate dito sa may shade, ibig sabihin, ire-reject ang null hypothesis. Non-critical region naman natin itong walang shade. Kapag ang ating estimated value ay nandito sa part na to, sa walang shade, automatic i-accept ang null hypothesis. Okay? Dito ire-reject, dito ay i-accept. Yung nagse-separate sa ating region, ang tawag doon ay critical value. And saan natin makukuha ang critical value? Dun sa ating table. Critical value of Z o kaya T. Okay, we may refer to the T table na pinakita ko last time. Later, ipapakita ko din. So, yun yung differences between these three types of tests. We have the one-tailed test and two-tailed test. One-tailed test shows that the null hypothesis may be rejected when test value is in the critical region on one side of the mean. So one side lang, katulad nitong nasa drawing ko. Wait, ayan. Katulad nito, di ba one side lang yung may critical region? Since nasa left to, ang tawag po dyan ay, ang tawag dyan ay left-tailed test.
Okay, ito yon. Kapag nasa kabilang side naman, let's say ito yung critical value, itong line. Ito yung critical region, yung may shade. Ang tawag dyan ay right-tailed test. Okay? Ibig sabihin po, i-reject lang natin either nasa left man or nasa right. Kapag sinabi namang two-tailed test, the null hypothesis should be rejected when the test value is in either of the two critical regions. Kapag dalawa ang ating critical regions, isa sa left, isa sa right, yun yung tinatawag na two-tailed test. Okay? Paano malalaman kung one-tailed or two-tailed? Mamaya po, ibibigay ko sa inyo yung terms, key terms, para malaman nyo kung alin dito ang gagamitin. Kasi ito yung una nating titingnan sa problem. Once presented na kayo ng problem, ang una yung titingnan kung one-tailed ba yun or two-tailed. Pag one-tailed, it's either right or left. So, bale tatlo yung pagpipilian nyo. Right-tailed, left-tailed, or two-tailed. Dito, dedepende yung ating hypothesis. Okay? Kasi di ba iba yung symbols natin for H0 at saka H1. So, dito tayo mag-dedepend. Next, itong table naman, ito yung pattern na susundin nyo. So, make sure ma-memorize nyo to. Itong nasa loob nito. Itong 6 na to. Kasi yan po yung gagamitin natin para makapaggawa ng hypothesis. Ito ang null hypothesis, HO. Ito ang alternative hypothesis, H1. Kapag sa problem na identify nyo na, halimbawa two-tailed test, ito yung hypothesis mo. Okay? H0, mu is equal to K, wherein ang K natin is yung value na tinatest mo sa problem. Any real number po yun. Usually naman, positive yan. Ang H1 naman, population mean is not equal to K. Okay, pareho lang yung value ng K mo dito at saka dito. Again, kapag sa problem po na-identify mo na two-tailed test, ito na mismo ang magiging hypothesis mo. Dalawa yan. Tapos, i-identify mo na lang kung ano ang claim. Okay? Mamaya tuturo ko din kung paano mag-identify ng claim. Kapag left-tailed test naman, ito yung symbols natin. Greater than or equal sa null hypothesis, less than sa alternative hypothesis. This is constant, hindi na to nababago, itong part na to. Ang babaguhin nyo na lang dito ay yung A. Kasi nakadepende yun sa problem. Right-tailed test naman, symbols less than or equal for the null hypothesis, greater than for the alternative hypothesis. Okay? Rejection region, kapag two-tailed test, parehong sides, parehong left at saka right. Kapag left-tailed, ang rejection region or yung may shaded part ay nasa left or left tail. Right-tailed test, ang rejection region ay right tail. Okay, so please, pa-memorize nitong symbols na to. 6 lang naman yan, so madali lang. Kasi sa problem, hindi to binibigay. Meron lang kayong term na titingnan doon. Tapos, i-identify nyo kung two-tailed, left-tailed, or right-tailed. Tapos, kapag alam nyo na kung ano yung type of test, tsaka nyo palang ilalagay itong hypothesis. And make sure din, tama yung ilalagay nyong value ng A. Ito yung tinetest natin sa ating study. Next, so ito na yung sinasabing terms na makikita nyo sa problem para malaman kung one-tailed, right, left, o kaya two-tailed. And para din malaman nyo kung ano yung claim. So, common phrases sa hypothesis testing. Hindi ko na isa-isahin yung terms natin. Balikan nyo na lang to.
we have the equal sign, not equal. Ito ay para sa two-tailed test. So kung babalikan nyo kanina, ayan, equal at saka not equal, para po yun sa two-tailed test. Okay? So itong dalawa para sa two-tailed test. Kapag ito naman, greater than, less than, greater than or equal, less than or equal, ginagamit natin to sa one-tailed test. Tapos, identify nyo na lang kung ano yung gagamitin. Halimbawa, left-tailed, greater than or equal, tapos less than. So, kapag ito, greater than or equal, tapos less than, ito yung left-tailed. Kapag right-tailed naman, itong may cross or X. Okay, so ito left-tailed, ito naman ay right-tailed. Makikita nyo naman to sa problem. Okay? And then the critical value approach. So ito lang yung dinro ko kanina. Explain ko in detail. Ito yung normal curve natin. Siyempre yung study natin or yung data natin must be normally distributed. Katulad nung na-discuss natin chapter 4. Kailangan normally distributed. Di ba according sa central limit theorem, para maging normally distributed, nakadepende sa ating sample size. So if this is the normal curve, ang ginamit dito ay 5% level of significance. Therefore, we have 95% confident dito sa part na to na nandyan yung ating computed value. Ginawa lang siyang decimal. Pwede nyo i-omit yung 0 para hindi malito. So itong part na to, itong line na to, that is denoted by Z, yan yung ating critical value. Ito yung hahanapin nyo sa T-table. Okay? Siyempre, 0 sa gitna, it is the population mean. Ito yung standard value, that is 0. And then, kung ito yung ating critical value, since tayo ay right-tailed test, nasa right part yung ating rejection region. Yung level of significance natin, nandito sa part na to, and dito natin makikita ang error. That is denoted by alpha. Ito, itatransform nyo lang into decimal, kaya naging 0.05. Okay? Again, itong may shade, ito yung ating rejection region. Therefore, if the 5% yung ating rejection region, 95% nun ay non-rejection region. Ito yung ating safe na region or safe place kung saan makikita ang ating computed value para i-accept natin ang null hypothesis. Okay? Para ma-accept ang null hypothesis, kailangan yung computed value natin makikita dito sa walang shade. Kapag half lang naman, since right-tailed naman to, 45%. Kapag itong buong to, that is 95%. Again, kapag nandito, accept. Kapag nandito ang computed value, reject. Kasi nasa rejection region. Okay? Kapag left-tailed test naman, ganun din, binaliktad lang. Dito sa left tail yung ating rejection region. So kapag ang computed value natin ay nandito sa part na to, automatic i-reject ang null hypothesis. Kapag nandito naman sa 95%, i-accept ang null hypothesis. Okay? Etong part na to is 45%, etong part naman na to ay 5%, or alpha is equal to 0.05. Ito ang ating Z value, critical value, denoted by negative Z, kasi nasa left tail. And that is our critical value.
Itong part na to ang ating non-rejection region. Basta walang shade, accept. Kapag nasa may shade, reject. Yun lang po ang palatandaan dyan. Okay? Kapag two-tailed test naman, hindi ko na sinama dito. Both sides meron. Meron sa left and meron dito sa right. So, maalin man dito at saka dito, kapag dyan nakalocate yung ating computed value, automatic i-reject. Kapag nandito sa gitna, i-accept. Okay? Next, possible outcomes of a hypothesis test. So, meron tayo dyang statistical decision whether to accept or to reject. And ang pagbabasehan lang natin dyan is yung null hypothesis. Kung true man yon or false. Kapag ang null hypothesis ay true and inaccept natin yon, therefore it is a correct decision. We are going to use the confidence level 1 minus alpha. Kapag ang null hypothesis ay true, tapos na-reject natin, therefore magkakaroon tayo ng type 1 error, and the probability of having type 1 error is alpha, denoted by alpha. Kapag ang null hypothesis ay false, tapos inaccept, magkakaroon tayo ng type 2 error, denoted by beta. Tandaan, kapag type 1 error, alpha, Greek letter, alpha, and then kapag type 2 error naman ay beta. Ibig sabihin, yung error dito makikita mo sa alpha region, yung error dito makikita mo sa beta region. Kapag ang null hypothesis ay false and then na-reject, that is a correct decision. Therefore, we are going to use the confidence 1 minus beta. Okay? So, to easily understand, pwede natin siyang i-compare sa court trial. Diba sa court trial, either the defendant is innocent o kaya guilty. So, kapag innocent, ibig sabihin, he or she is acquitted or papalayain. Kapag guilty naman, is convicted or ikukulong. Okay, so gawin natin yan dito. Kapag ang ating defendant ay innocent, tapos inacquit, acquit, again, ang ibig sabihin, papalayain, acquitted, ibig sabihin, that is a correct decision. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag-convict ng innocent people. Kapag ang ating defendant ay innocent, tapos kinonvict, magkakaroon ng error. Kasi that is against our law. Ibig sabihin, bawal tayo mag-convict ng innocent people. Okay? Dito naman sa last column, let's say ang defendant natin ay guilty, tapos na-acquit or pinalaya, magkakaroon ulit tayo ng error. Kapag ang ating defendant ay guilty, tapos kinonvict or kinulong, that is a correct decision. So, ganito ina-analyze ang court decision during trials. Pero hindi naman yun hinahanapan ng math computation or hindi na yun ginagamitan ng math. Ganito lang yung pag-a-analyze doon. That is according sa law. Okay? So, para lang mas maintindihan nyo, kinompare natin sa court trial. Next, hypothesis testing using p-value. Katulad nung nasabi ko kanina, p-value na yung ginagamit para mas advanced. Pwede mong i-direct sa computer or laptop. So, hindi mo na kailangan mag-compute ng mahaba kasi input mo lang yung details sa Microsoft Excel o kaya SPSS, meron na agad na result. Yun po ang trabaho ng statistician. Okay? Kapag nag-conduct ka na ng experiment o kaya ng survey, yung details nun or yung data nun, numerical data, itatali nyo. Kapag natali nyo na, isasubmit sa statistician,
sila na yung bahalang mag-analyze. Okay? I-apply nila doon using p-value or traditional method. Ang kailangan mo na lang gawin is to interpret yung na provide nilang analyzation or graph o kaya table. Okay? So p-value, it is the probability of getting a sample statistic or a mean extreme sample statistic in the direction in the null and alternative hypothesis when the null hypothesis is true. The question here is, what is the probability of obtaining the value of the test statistic we did if the null hypothesis is true? So, kukuha tayo dyan ng extreme sample statistic kapag ang null hypothesis natin ay true. Okay? In other words, kapag maliit ang value ng ating P, this is introduced by Pearson, kaya siya tinawag na p-value. Pero ito naman, hindi siya talaga yung nag-introduce sa mass or sa researcher. Parang siya lang yung nagbigay ng modified na details about p-value. Kaya siya yung kinikilala sa p-value, si Pearson. Okay? Again, for hypothesis testing using p-value, kapag mababa yung value ng ating p, ibig sabihin, strong yung ating evidence para ma-reject ang null hypothesis. Kapag mataas, halimbawa ang p-value mo umabot ng 10% o kaya 0.10, automatically i-accept natin ang null hypothesis. Okay? Kasi insufficient yung evidence para ma-reject ang null hypothesis. Okay? Assume lang natin na ang claim natin is the null hypothesis. Okay, so ito yung pwede nyo tingnan, tandaan, kapag ang gagamitin nyo ay p-value. Ito general naman to. Kapag ang p-value is less than or equal to alpha, i-reject ang null hypothesis. Kapag ang p-value naman ay greater than the alpha or the error, we need to accept the null hypothesis. Let's say, ang alpha natin ay 0.01. Kapag ang computed p-value is less than or equal to 0.01, automatically i-reject ang null hypothesis. Why? Because we have strong evidence para ma-reject ang hypothesis. Okay? Regardless kung ano man yung claim mo, kung null man or alternative. Ang titingnan mo lang dito ay ang null hypothesis. Kapag ang p-value ay greater than 0.01 but less than or equal to 0.05, i-reject ang null hypothesis. Ibig sabihin, there are some evidences, kahit na hindi ganun ka-strong, pero meron tayong naipon na evidences that is true, ibig sabihin, i-reject pa din ang null hypothesis. Kapag ang p-value naman is greater than 0.05 but less than 0.10, less than or equal to 0.10, we need to reject the null hypothesis. Kaya lang magbe-base tayo sa error. Kasi dito, katulad nga nung nabanggit ko, kapag 10% na, insufficient na yung evidence natin. Therefore, i-consider pa natin yung error, itong alpha natin, para malaman kung i-reject ba or i-accept ang null hypothesis. But commonly naman sa mga real-life study, basta umabot ng 0.10, i-reject pa din ang hypothesis. Parang very rare yung cases na ina-accept. Okay? Kapag mas mataas sa 0.10, automatically i-accept ang null hypothesis. Dito, masasabi na natin na insufficient ang evidence or walang strong evidence na makakapagpatunay para i-reject ang null hypothesis.
Therefore, we are going to accept it. Okay? Palatandaan lang dito, basta 0.01 up to 0.10, reject. Kapag mas mataas sa 0.10, i-accept ang null hypothesis. Okay? Kapag mas mababa ang ating p-value, doon natin nire-reject ang null hypothesis. So, ganun tayo mag-analyze ng hypothesis using p-value. Next, meron akong tatlong i-discuss kung paano tayo nagte-test. One sample z-test, one sample t-test, and the sample proportion. Pero ito, bigyan ko lang kayo ng overview bago natin i-end ang session. The test value is equal to the observed value minus the expected value divided by the standard error. Yung error na dinidiscuss ko last time, hindi siya yung tinatawag na standard error. That is the maximum error. Yung E natin last time. So that is different from the standard error. Ano yung tinatawag na standard error? Sa ibang books, ito yung tinatawag na standard deviation of the sampling distribution ng mean. Yan, pareho pala sila ng notation. Ito standard deviation, ito sampling distribution. Okay? Ibig sabihin, itong symbol na to, para yan sa standard deviation ng population. Itong symbol na S, para yan sa standard deviation ng sample. Kapag sinabing standard error, ito yung standard error of the mean or ng sampling distribution. Okay, magkakaiba po yan, baka malito. Yung observed value natin, ito yung ating population mean or observed value na, kapag observed value, ito yung sample mean, baliktad pala. Ito yung sample mean natin, tapos itong expected value, ito yung ating population mean. Okay? Pero ang goal naman natin before, di ba, the population mean is equal to the sample mean. Pero dito, itetest natin whether may difference ba sila or wala. Okay? Observe value sa parameter, ito yung sa statistic, expected value naman is sa ating parameter. Standard error, ginagamit natin yan for the standard deviation of the mean. Ito yung formula na ginamit natin last time. Ito pa rin ang gagamitin natin para malaman ang ating computed Z. Magkaiba ang critical Z at magkaiba ang computed na Z. Okay, ito yung gagamitin nyo sa computed Z. Ang critical, yun po yung hahanapin sa table. We have the sample mean minus the population mean divided by the standard deviation over the square root of n. Observe value, ito yung sample mean. Expected value, ito ang population mean. Standard error, ito ang kanyang formula. Okay? Population SD divided by the square root of n. Wherein, ang x bar natin ang sample mean. Mu is the population mean. This symbol stands for the population SD. And yung S dito sa baba, ito yung ating sample SD. Yung N natin is the number of observation or yung ating sample size. Okay? Bakit dalawa yung formula na nandito? Kapag sa problem natin, given ang population SD, ito ang gagamitin. Kapag sa problem natin, unknown ang population SD, so kapag wala to, ang choice natin doon, ito ang gagamitin. Sample standard deviation. Pero yung process or yung solution natin, pareho lang naman. Nagkaroon lang tayo dito ng pagkakaiba sa ating notation. Okay? So, ito yung gagamitin sa one sample z-test. Ito yung susundin nating procedure.
please i-master itong procedure kasi gagamitin natin yan sa proving. Step 1, set up the hypothesis and identify the claim. Katulad nga nung pinakita ko kanina, ganito lang tayo naglalagay ng hypothesis. H0, null, H1, alternative. Ito, hindi nyo nalalagyan ng value as is. Yung symbol na nandito, nakadepende po yon kung right-tailed, left-tailed, or two-tailed. So kapag equal at not equal, para to sa two-tailed test. Okay? Basta bago kayo mag-set ng hypothesis, bago nyo sundin ang step 1, alamin muna kung two-tailed, right-tailed, o kaya left-tailed. Okay? Tapos, identify nyo din kung ilan ang N or yung sample natin. Di ba kapag 30 and above, ang ginagamit natin ay Z. Kapag below 30 naman, ang ginagamit natin ay T. Okay? Basta ito yung tatandaan nyo bago kayo mag-proceed dito sa steps. And then yung K natin, yan po yung nakalagay dito sa underline. And yan yung iti-test natin based from the problem. Set the level of significance. We have 3 options. And yun yung common na lumalabas sa problems. 0.01 or 1%. 0.05 or 5%. 0.10 or 10%. That is denoted by alpha. Okay, ito yung probability ng ating error. Determine the critical value of Z. So, saan natin pwedeng makita ang critical value of Z? We may refer to the table presented last time. Ito yung tinatawag natin na T-table. Kaya kailangan alam nyo muna kung one-tailed or two-tailed yon. So, kapag left or right yung lumabas, ibig sabihin kasama siya dito sa one-tail. Okay? Kaya mahalaga yung step number 2 kasi dito nyo makikita yung significance level. Sa problem kasi natin, hindi na naka-indicate kung anong percent, kung 90%, 95%, or 99%. Okay? Pero madali nyo namang ma-identify yon. Basta tingnan nyo lang yung significance level. So dito sa row na to, makikita ang one-tailed na significance level. Kapag two-tailed naman dito sa baba. And then, yan, dito pa din kayo pipili sa nasa loob ng table. Pero, itong may bilog sa baba na may red circle, ginagamit lang natin yan kapag ang ating sample size ay greater than or equal to 30. Ulitin ko ha. Ginagamit natin itong tatlong to, 1.645, 1.960, 2.576 kapag ang ating sample size ay 30 pataas. Kapag mas mababa sa 30, dito kayo magbe-base. Dito, at saka dito sa last part. Okay, huwag kalimutan yon. And then, number 4, step 4, calculate the one sample z-test using the formula kanina para sa z. Mahalaga na tama yung sagot sa 3 and 4 kasi gagamitin natin yan for statistical decision. Okay, paano tayo magde-decide kung i-accept or i-reject? Yun lang isa statistical ha, whether to accept or to reject, null hypothesis. Kapag ang Z computed ay mas mababa sa Z critical, accept HO. Kapag ang Z computed ay mas mataas sa Z critical, reject the null hypothesis. Regardless kung ano man ang inyong claim. Okay, kung ang claim nyo man ay H0 or H1. Ano ang tinatawag na Z computed? Yun ang sagot nyo sa number 4. Z critical, ito yung sagot sa number 3.
Kaya bawal kayong magkamali sa 3 and 4 kasi automatically magmamali kayo ng sagot sa number 5. Okay? And kapag mali ang sagot sa number 5, magmamali din kayo ng conclusion. Ito yung pattern natin sa conclusion. Pero pwede kayong gumawa ng sarili nyo. Para lang uniform, ito na yung ginawa ko. Since we reject the null hypothesis, we can conclude that there is enough evidence to support the claim that yung nasa underline po, yun yung makikita natin sa problem. And then, since we accept the null hypothesis, we can conclude that there is not enough evidence to support the claim that kung ano yung nasa problem. Again, hindi po tayo magbabase sa alternative. Lagi tayo nakabase sa null hypothesis. Kapag na-reject ang null hypothesis, there is enough evidence. Kapag inaccept ang null hypothesis, there is not enough evidence.